Into the unknown. Ay, kuno na maot mo kayo ng kanta. Sino kanta? Into the unknown. Saan na? Mulan? Frozen. Oh, Frozen. Into the Oh, unknown. nice. Hey guys, it's Yani here. Today's video, we have another mukbang with Mama Quatang. Thank you again for preparing the food. And you guys make sure to subscribe to Mama Quatang. And go to her channel because you'll see a lot of good food that she's gonna cook. And a lot of mukbang as well with families. Guess what? Buntis ka ma? Hindi! Ano ba naman yan? Naku, umaasa pa rin na may Buntis ka ma? Sinabi ko na may good news ako sa inyong lahat. Kasi as of today, sa oras namin dito sa Canada ay 6 p.m. na, and umaabot na tayo ng 1,020 subscribers! So parang ano to guys, celebration mukbang sa channel ni Mama. Oh, di ba? Gutom na ako ma. Sige na ma. Wait. Ay, hindi pa tapos And sa to all intro, my YouTuber. family and friends, mga OFWs all over the world, mga bisdak, ito gumawa ako ng no oven, no egg, no butter. Guys, tapos ng filming nito. Coming soon na ito. Avocado leche flan. Ang pinaka-best seller ko na pansit. And this one, guys, is the baked crispy chicken. Putong Bisaya. Pray. Let us pray. God is good. God is great. Thank you for this food. Amen. Amen. Wow. Guys, ang sarap. Guys, start na tayo. Into the unknown. Okay, guys, yan na guys. Kain na guys. Let's go! Kakain na tayo. Kain na. po. Kain na. Kain po tayo. Natawa talaga ako doon, guys, sa wrong grammar ko na iluluto ko kayo. Sabi Ano niya, yun? isang video na guys, isang video ni Mama guys, iluluto ko ang aking pamilya. Oh. Instead na ipinagluluto, Ipagluluto. Oh. ipinagluluto. Pasensyahan mo na, guys, ha, ang grammar ko sa Tagalog. Sarap Okay. nito. Yeah. Alina, kain na tayo. Kain po. Okay, Guys, so... kain muna kami guys. Wow, mag-rice ka pa? Kain muna tayo ma, kasi gutom ako ma. So, Sige, kain muna tayo. mamaya na chika-chika ha. Mamaya na ang chika. Okay, sige. Kumusta na kayo lahat guys? Make sure na meron kayo pagkain guys ha, kasi first bite po, chicken. Parang fried chicken, pero mas healthier kasi binake lang namin. I-bake, okay. Yan. Tingnan nyo, ito ang best seller pansit. Naku. Crispy. Galing ako sa work ngayon, pero yun Naganda nga, pa din siya ma. nagluluto pa rin pagdating sa bahay. Sarap. Sarap ng chicken ma. Sarap ng chicken. Rotisserie chicken ha. Rotisserie chicken. Huwag muna akong kausapin, kakain muna ako. Ang rotisserie chicken ha? Yeah. Ha? Ano, nanapong ka o? Nanapong, andam na po na yung pagka. Ano ko na? Sarap. Into the unknown. Ba? Kain po. Joshua, alin na. Alin na. Sabay na, dali-dali. Alin na. Let's go. Alin na. Guys, wala yung asawa ko kasi may work siya. Ang shift niya ay from 3 in the afternoon hanggang 1 a.m. Kaya wala siya ngayon. At saka si Josh, andyan lang. Ayaw din niyang magpakita sa camera. Lang, kumakain lang, umaabot-abot lang ng pagkain. At si Earl naman, ay nauuna na habang nagluluto pa ako, wala na. Parang nagkumakain na talaga. Sarap naman no? My God, sarap na pansit. My God. Kain po. Nag-record kami. Diyos naman, sumasayaw ng Blackpink. Hindi na. Blackpink! Jollibee ta? Guys, sarap yung balat ng manok. Oh, of course. Kasi parang parang bake and then grilled. I-grilled.
Basta mag-comment na lang below kung actually guys, ang dami ko pang naisipan na iluluto. Talagang hahabol ako doon sa mga special na para sa Pasko at saka sa New Year. And then, of course, may isa pa palang good news. Tapos na ang filming namin sa sekreto ng Lumpia Shanghai ni Mama Quatang. At soon na ma-upload na yon. Kaya abangan sa channel niya guys kasi yung video na to, i-upload namin sa channel ko at channel niya din. So, mag-subscribe sa kanya. So, ewan ko kung kaninong channel kayo nanonood ng video na to. Parang ganun lang. Yan lang. Kasi, ano lang, parang... sarap. Dito ako kumain all day. Sarap. Bibingka sana yung iluluto ko ngayon, pero wala na akong time. Yun lang, putong bigas lang yung na-ready ko na ingredients. Kaya, ayan. Comment below guys kung gusto niyo makita yung butong bigas at bibingka. Kasi mag-film kami. Kaya. Kung ayaw nyo, di wag! At saka, by the way, special thank you pala anak na ikaw yung cameraman ko at saka yung support mo all out talaga. Siya yung talagang ano. You're welcome, Making it possible na makikita ninyo ako dito sa Congrats din sa sa iyo, vlog. 1,000 subscribers na! Yeah, thank you. Kung hindi dahil sa inyo guys, wala ako dito ngayon. Walang 1,000. Thank you. Thank you for trusting me. Thank you for sunod trusting yan, Mama Mama. Quatang. 100,000 ka na, tapos meron ka ng plaque, YouTube plaque. Katulad sa Wow. amin. Depende, God willing. Sarap. Kung aabot ako niyan, ganyan karami. Sarap. Kinuha mo yung wings? Wala. Oh. Yung ano lang. Sarap. Kamay bandang siya. Gutom-gatong. Pancit is more. Pancit is life. Panghabang buhay. Yeah. Kasi guys, diba sa atin, pag may celebration, malaki man na celebration or maliit na celebration lang, salo-salo, ganyan, parang kulang pag walang pansit, diba? Wow. Laki ng kain ko, no? Kasi guys, wala akong breakfast, wala ding lunch kasi busy, nag-YouTube ako, nag-edit, busy sa work. Sarap. Gusto ko yung balat ng manok. Lahat ng tao, lahat ng bayan. Ma, mag-think ka na ma kung anong itatawag mo sa mga viewers, subscribers mo. Ano? Sa amin ni Fabio, Fabianatics. Oh! Ikaw, Anong masuggest mo? Kotangtics. Ano? Kwatangtek? Comment ka sa baba, guys. O sige, anong suggest ninyo na Fun name. Group name. group name natin? Sige guys, sige. Kayong magano kasi mas alam ko meron kayong mga good ideas diyan. Sige. Sila nag-suggest sa amin na Fabianatics. So, ewan ko anong suggest nila. Kasi creative yung mga viewers natin. Oh, sige, go. Creative din sila. Hintayin ko yung mga suggestion ninyo. Fabianatics. Fabianatics, ay mo? Yun din. Mamanatics. Mamanatik. Mama natin! Oh! Mama natin. Oh, yeah. Alam nyo guys, kasi alam nyo, masaya ako pag tinatawag niyo talaga akong Mama Quatang. Kasi feeling ko talagang ang dami kong anak, ang dami ko ng mga beshi, mga frenny dyan. Beshi, mga mamshi, papshi. Sarap. Lakas ng kain. Wala kang kain, wala kang breakfast. Walang lunch. Sarap. May nag-tip sa'yo, ma. Later. Sige, guys. Ang pag-uusapan talaga natin ngayon ay tungkol sa Miss Universe. Meeting pala to? Okay, sige, go. Anong take away? Ano yan? Kasi bakit hindi nanalo si GAZINI? Okay. At kumusta ang performance ni Catriona Gray? Oh my God. Ganda, di ba? So, ano masasabi mo, bakit hindi nanalo si GAZINI? Bakit hindi siya nanalo?
Yun nga, nung nakita natin, ang daming mga bibigatin din na, at saka mga magandang mga candidates na, mga... Ako guys, meron ako mga conspiracy. Oh, sige, ikaw. Kasi, Kasi, nakita naman natin yung top 5. Madami akong conspiracy. Una, nakita natin yung top 5, di ba? Yung mga top 5, magagaling. Yung mga resume nila. Yung mga resume nila, yung iba pa nga, si Mexico ba yun? Yung may sariling non-for-profit organization. Okay. Meron ng marami ng experience sa charity work. At nakita natin yung public speaking nila, the way they answer the question, very calm, very on point, confident. And si GAZINI, promise, I really, really love her beauty, her looks. She is so pretty. Pero noon pa man, nung nag-react pa mi sa Binibining Pilipinas, nakita ko na hindi siya masyadong magaling sa Q&A. Which is nothing wrong with it. She improved after Binibining Pilipinas. Pero I feel like it still needs a lot of confidence. And parang ninervyos siya sa ano, diba? Oo nga, yan. Alam mo naman, pag ganyang mga beauty contest, hindi naman madali talagang it's either na manervyos ka, ganyan. Kaya, hindi din, alam mo, talagang na-appreciate ko din siya kasi nag-represent siya sa Philippines. And then, she's so pretty. And then, pero, yun nga, hindi natin maiwasan na sa actual na andun na sa stage, di ba? Tapos na video, title, description. Nag-film pa mi. Yun na, Jo. At, yung advocacy ni GAZINI, parang hindi very current. Yung advocacy ng iba, especially South Africa, it's very current. Because she said na she wants young black girls to look at her and to see their faces in her. So parang, very powerful South kasi Africa, very powerful kasi she's a great role model sa mga young black girls na they think they're not pretty because they're black, they have darker skin color, and they don't have white skin color. So South Africa's message is she wants to win so that she wants to be as an example for these young black girls. And it's a very current, especially in America. Here in Canada and America, it's very current if you are about racism issues, about black and white debates and everything. And that's why it's very current. And I hate to say it because I feel like Miss Universe is business. It's all marketing scheme. Kung ano ang current, doon din sila. Diba? But I love South Africa. Like, I love that a black girl, the first black girl from You're South so Africa pretty. won. So pretty. So pretty. And then, very confident siyang, magsalita, ganyan. Tapos, parang talagang, andyan na sa kanya ka-package na talaga. Si GAZINI, maganda yung cost niya, yung advocacy. Pero, I think it lacks passion. It lacks commitment. Parang ganun. Pero, ewan ko. Pero, yun nga lang, ang daming mga comment dyan about sa, yun na, pagkatalo ni GAZINI, ganyan. Pero guys, hindi madali yung ginawa ni GAZINI. Talagang nakaka-proud din. Kasi she's representing Philippines. And then siguro tayo na medyo dismayado tayo na hindi siya nanalo kasi we're expecting too much. Na ano yung tawag nila na back-to-back win? Parang ganyan. Nakasunod kay Catriona. Maging this year, another na naman na Miss Universe, no? So, siguro we're just expecting too much. Kaya, yun, parang naging tayo na dismayado, ganyan. So, kung hindi nyo nakita reaction namin, guys, go watch it. yeah. Sarap. Yun lang. Next time na lang. So, at least, di ba, South Africa, Philippines, South Africa na naman ngayon. So, next year, Philippines na naman. Hopefully. Hopefully. Sarap. Ang puto. Ang puto lamig kayo. Comment below, guys, kung anong kinakain nyo ngayon. Sarap. Sarap. Tapos, ano pa? Pero wow! Ang gown ni Catriona, oh my gulay. Whew! Sabi doon, may isang comment doon na nabasa ko online. Doon, during sa daw sa contest, last year ni Catriona, lava
Ang tawag doon, Labag. no, hindi, labag, ay yung gum. Gum din, lava din. Pero ngayon, na nag-farewell, ano na siya, mag-turnover na siya sa crown, ay, it's water. Ocean. Naku, blue. Ang ganda, no? Naku, talagang, ang designer talaga, wow. At parang peacock feathers or ibang adar na. Sarap. Sug na ako. Kami kayang puto. Gimingaw kay kong puto. Pila na ko. Kaya, And I think Catriona is one of the best Miss Universe the that we best. have. Sarap. The best. Tapos, ang ganda din ng, ano niya, passion niya na about children, ganyan, di ba? Sarap. Oo eh. Gusto ko pang kumain, pero diet. Look at sa puto, guys. Very, very, very soft. Yan. Close na natin, ma. Sige. Close ko na. Make sure, guys, if you wanna see the recipes, paano lutuin, especially ito, no bake, no butter, no egg, comment below kung gusto nyo. Close mo na. Sige na. Okay, that's it for this video. Thanks for watching. I hope you enjoy watching us, guys. And then, salamat sa lahat na sinamahan nyo kami sa ating kunting salo-salo. Handog pasasalamat sa ating mga 1,020 subscribers at saka mga viewers, family and friends, at sa lahat pa na may mga sa mga gusto pang mag-subscribe at hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na, now na! Okay na. Thank you guys for watching. Bye, guys. Yeah, please don't forget to like, share, comment below, and subscribe to Mama Quatang's channel. Bye for now. Bye, guys. Bye. God bless you all. We love you. We love you. Bye-bye.